guys, how's it going? It's me, iSirMac. Kamusta po kayo? Today for this video, we're up again para sa another update ulit ng aking bahay dito sa vlog. So medyo marami-rami na yung nangyari, napakinis na yung pader, nakabili na rin kami ng ilang mga tiles, bubong, etc. etc. So narito po yung video compilation. Enjoy watching po. Ano hawak nyo? Ang bakol, galing sa La Union. O, ito po, fresh na fresh siya. Parang yan yung pinapanood natin sa TV. Tsaka po ito yung dinurado. Ito po yung mga mahal na isda, dinurado. Dinurado? Kala ko bigas lang ang dinurado ah. Dinurado. Masarap ba yan? Oo, gustong-gusto ng tirosin mo yan. Napakamahal niyan. Yan. Ang gagawin niyo dyan? Ay, hindi masarap yun yung may parang gata. Ito ginagataan. Tuna yan, di ba? Tambakol. Okay, so ngayon naman ay pupunta kami sa shop na bilihan ng mga bowl para yun, bumili ng bowl and iba pang stuff ikakabit na dun sa bahay. Kasama ko sila nanay at yung mga bata. So, take you there. Tayin mo ako. Saan ka pupunta? Makulit, nauuna pa siya. Punta na kami dun sa shop. Flash na yun. Maganda na. Ano pipiliin mo? Saksa. Kiss mo ako. Kiss. Mahal na yung mga yan mo. 3.8. 3.8. So nakabili na kami ng bowl or ng inidoro. Tumingin-tingin na rin kami ni nanay ng tiles para at least sooner or later ay magpa-tiles na ng bahay. Dito na lang din kami bibili. Kasi mura lang dito sa bandang Fairlane sa Marikina. Razem or Razem Home Center Digitiles ang aming nabilhan ng bowl. Ayun si nanay, nag-iintay. Hello! Hello! Akyat kami ni... Ano name mo? Sak. Wow! Ano yan? Ha? Ano ba? CR? Na, makinis na siya. Mataas ka? Ping! Ay, nasan? Wow! Airplane! Wow! Galing oh. Ang sarap ng hangin dito oh. Ayun yung sunset. Oh, may kubo sila dun oh. Wow, may kubo. Rin to, ang taas na to. Check natin sa kung matibay. Dali. Ay! Ang sakit. Untog natin ulo natin.
So yan po ang ilang mga kaganapan sa pagpapagawa po ng aking bahay. And actually, sabi po ng karpentero namin, ng foreman namin, ilang araw na lang ay malapit na siya matapos. And hopefully ay matapos na siya bago pa dumating ang aking birthday. So maraming salamat po sa panonood ng video nito. This is iSirMac. See you po sa next video and I'm saying, bye-bye!